Ang sinangag naming masarap. Ayan na, luto na siya guys. So, kain na tayo guys. Simpleng fried rice lang guys. Sarap yan. Kunting sahog lang. Thank you. Kanina, sabi ko baka biglang maganap si nanay. Wala nang Hindi naman kainin mo yan. kaya kadis ko nagsalat pala lang ako. Ayan. Dito mo na lahat-lahat guys. Para isang ano na lang guys. Isang halo-halo na lang guys. With butter. Kami bagong kakainin na naman namin guys. Ayan. Masarap yan. Tumbak ako naman yung ano sinasabi. Yung ano nakalimutan ko. Saluyot pala yung butter naman itong pinagpatungan ko. Ay? Akin na ba? Kaya nga nalinis ko na. Akin na. Because I forgot. Kulang na lang butter na lang initin na rin. Hinday. Uy! Pasawin. Pasawin na babae talaga. Inday pasaway ba? Mantadagil pa eh. Ayan. Sinalayas ni Aisa. Sarap yan guys. Kaya na doon na siguro yung kakain. So yan. Pangpataba ito guys. Hindi na kami namamayat sa kakain. Mayroon na naman kami tabingan ng asawa ko, puro daw pagkain. Nagugutom na daw siya. Ano ba yung mga hindi na-upload mo? Puro pagkain, nakakagutom, sabi niya. Ayan, masarap. Puro pagkain. Ano lang yan siya guys, carrot, saka sibuyas, bawang. Igisa rin yung sa butter. Kasi mag-try ko sila ng hotdog. Para may lang. I-partner daw sa hotdog. Oo. Padami na lang kayo ng kain. Pag-uwi na. Kakain daw siya, kanin. Kasi si Mimi, di ba? Para kaya naman sa bisipan natin. Matagal tayo hindi. Tagal pa daw to. Ano ba sila? Football. Pati yung kawal, yung nasali na nasunog. Ayan na, malapit na matapos. Nakaibig ako. Sinangag na kanin. Sinangag na carrots. Na may sibuyas, na may konting rice. With carrots. Smile. Nakita ka ng green tea. Last luto ko na naman na bukas. Nululuto pa ako ng babaunin mo. Baka mag-ano na sila. Mag-sandwich. Hindi, nagbabaon sila. Diba, lagi ilang beses nilang punta. Hindi ko po. Ba't ako tinatanong, hindi na makasama. Nanay niya, hindi nag-a-update ng ano. Kailangan alam ko kasi baka day-off ko yun. Nagsasayang lang ako sa gabi pala. Tapos ulam. Nalutuin ko na yung bukas ng gabi. Ano yung bahala. Bali, marami ka rin ibang pagkain. Di na wala. Di, wag mo ang kasan na na. Wag mo kunin. Wag mo kunin yun na. Yan na sol. Magyaya na sol ka pa. Mamaya. Ayan, malapit na matapos. Nakasumuko ang carrot. Ang carrot na nigas na. So guys, Totoo na yan.
Pagkatapos niyan, ang isusunod ay Inahin na natin. Chancharan! Ang isusunod ay ayan na ang ating magic rice. Yung sabi mo, kaya na. Dito po ako nagsasalita. Ang batang bato. Nahalay na ang tagaluto namin. Nahalay na si Dave. Umaga pa lang, sakit na na po. Ayan siya nahalay na. Lagyan natin ng mga masarap na gulay. Dami ang makinawaan. Ang sinangag na kanin. May batutang makulit. Nahuli na yung aming isang-isa sa hog. Nahuli. Hindi ko yun kasi para hindi siya maubos. Hindi siya madurog. Thinking something on how to earn money. May nag-i-interview dun sa likod ko. Ang batutang malinggit. Buti nga nasa mood siya ngayon. Nasa mood. Huwag sana magbago ihip ng hangin. Mamaya, iba na naman ang ihip ng hangin. Ano kaya yun? Oh, what next do you Ano like? kaya yun? Baka sabihin ni nanay, bakit hotdog? Hindi. Lang pala eh. Alam na alam niya yung sasabihin niya. Nililista niya daw kunwari. Ano pa? Ayan, konting durog-durog. Kasi bago nilagay, hindi dinurog-durog. Ano ko dati? Okay naman, success. Successful na. What happened? Oh, it's a lot. You understand what you understand. Read it to me. Look, I'm gonna make abracadabra. Wait. Abracadabra. Ang last na sahog ay Abracadabra. grand piece. Abracadabra. Sorry, sa kamay What kamay. happened? Buso talaga It's kamay. magic! Ayan, ang masarap na sinangag na kanin. Wow! Fried rice, guys. So, yummy, yummy, yummy. Okay, one. Yummy, yummy, yummy. You can write what? Yan lang, guys. Pwede rin naman yung lagyan ng hotdog o carne para lalong masarap ang sinangag nyo, guys. Yung fried rice. Pwede rin ng itlog, pero ganyan lang. Hindi na kayo nag-itlog. Simpleng sahog lang, ayan lang. Okay na yan siya, guys. Pwede rin siyang lagyan ng corn. Yung So, Chinese rice. guys, Kaso hindi thank naman you siya for usual. watching. Ganyan na siya, guys. Thank you, guys, for watching. God bless you. Ayan ang aming sinangag na kanin or fried rice. Ayan na, may asin na yan. Kompleto na siya. Matatapos na yung video, wala pa kami asin. Ayan, may magic sarap pa yan siya, guys. Yan, para yan. Tapos, konting halo-halo-halo na. I tricked you. You cannot erase. I told you how to Tapos, paminta.
asin at paminta. So, ayan na guys. Bye-bye guys. Sarap na. Kain na tayo. Peppers din. Yummy, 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 yummy. Saka black pepper.